maulos ko sa kunawong ay. Pandato ang kuan. Pandato Kagwapa sa Purok 16. Ikat pa kanya. Yang bana. O si basulti ninyo sa mga silingan, ng mga kontrabida. Mga unta! Bahalag chismosa basta busog! Hindi yun, hindi. Ay, ibang nota na smiley, galay. Ito lang magkaroon ng kanda pag ayaw! Makatiya ko dyan. Hello? Hello? Kasulod. Wow, nagtataka. Jacob! Dali, kung itas na ka, dali! Hindi ko laban. Dahil luwa doon kan... Tampong, wala man na play pong. Ugba pa na ma-play. Hello! Mga ka-studio, kain po. Siguro ito ang kanaway mukbang. Kachika sa day para pong gaday. Butan ba? Dala. Chika day, go. Mga kanawayon, kain po. Ito ang kanaway mukbang mula with Munggos. Pakilike lang po. Like and share, baka may mag-sponsor ng chicken manok ugma. Manok. Asa naman itong gawa? Uy, Dara-diri tak. Orang yaron. Chika sakay. kain na po kasi gutom na.
tawag galing ka. Binabi. Tawag ka. Ako daw siya. Dong. Dong, oh. Palita ka mahampak ha. Nabalay ka. Wala tayo juice. May juice. Hindi ka vlog-vlog. Vlog-vlog. Ulit mo. Ada dito ka. Aya. Oh! Katong. Ayos, Tia! Uy, kung Altia! Kaya dali yung kitang tika, dali. Nakagaon. ay kuma. Ito eh. Ada video silang Kuya Pao. Ha? Go!
siya. Hello! Wala na? Ay, bago rin mo tapong bang. Nakuha. Woo! Yoy! Never enough! Makadaog ko. Yo, guys!